Yeah. We are in... Ay, hindi ba na Sagada. Oh, pinamo nagmumotor, oh. Sabi. Sagada, wow, nagmumotor. Paglalamig. Naka-jacket silang lahat. Naka-jacket ba? Ano sa ito? Hindi makita eh. The daddy for my daddy. Yes. Oh, daddy. Nagdating na yan sa... Hi guys! It's It's me, Lala! And Aliyah. And hello na. And we going now to Tagaytay. And now we are in... Baguio. And what road is this? I don't know. Twin Lake ZIGZAG! Road, ZIGZAG Road. And guys, Ferris ito- wheel po, parang Ferris wheel. wow, ang ganda dito guys. Pasyalan nyo Today we dito. going Ayan to guys. Yan oh, ang the ganda. Baguio City. Yeah, ang Charot. ganda guys. Charot lang yan. Church lang. Ito guys, itong daan na na-discover namin dito. Alam nyo yung papuntang Talisay Subscribe guys. na! Subscribe na sa From- channel ko. From Tagaytay. Ayan guys, ang init kasi kaya Guys, subscribe na kayo sa channel ni Aliyah. channel ni Lala. Subscribe Sa na kanan kayo. That's all. Ayan guys, yung dagat doon. Okay, I have to hold it. From LA. Ayan guys, oh yung dagat. It's a Ano kasi beautiful. ganda? Yan, may bahay kubo dito guys. Ayan guys, ayun. Paakyat kami. Ano, ang ganda yung daan, di ba? This Oh. is Ito yung mga beautiful. na-discover namin na daan ngayong araw na to. Ngayon, Supposed to be magsisimba kami kaso pagdating namin ng Lourdes Church, kakasal na yung nandun. So, ang ginawa po namin guys, namasyal na lang kami. So guys, mamasyal po kami ngayon dahil bukas Road back trip. to school! Yes, road trip na namin. Nagulat ako dito sa motor na to. Ito guys. So, hindi nyo nga nakikita ang mukha namin. Yung view lang guys. Yung pinapakay na namin sa inyo guys. So, ang ganda-ganda. Mami, sana bumili ko ng medyas. Ay naku. Ay, nako. Kaya naman ako bili ng Alright. medyas. Okay. Ang ganda. Ang ganda yung sa baba. Ito yung daan. Yung pag dumaan ka siguro dito ng gabi guys, nakakatakot na kasi walang mga ilaw dito, walang poste ng kuryente, ganun. So, ayan ang ganda ng daan dito. Ang sarap magpalamig dito guys. Dami siguro mga monkey ahas. Yun ang Twin Lake sa taas. Kaya 2020 ay ba nakapunta na kami sa Baguio. Yes, ang ganda. Tagaytay. Ngayon, naman? Batangas. Batangas, lahat-lahat. Susunod naman, punta tayo sa Sagada. Ayan, Ayaw ko guys. na. Ang sarap dito. Ang lamig. Ang sarap ng Gano'n hangin. ka sa